Merry Christmas to all! Ngayon nandito po ako sa St. Joseph Parish Church. Meron po silang play dito yung tinatawag na Harong Harong. Harong Harong is house to house panuluyan. Meaning, yung gawi-gawi nila Jose at Maria na time na sinilang si Jesus Christ. Naghanap sila ng bahay. Yes. Kung saan si Virgin Mary. Let's watch the play we call Harong Harong in Bicol. And these kids nga pala, sila yung mga pastora. After Harong Harong, magpapastura sila. Parang ano lang yan guys, parang caroling, kaso may kasama silang dance step. Tapos na yung harong-harong. So, after nito, papasok na yung mga kids. Sila yung magpapastura. Sa pastura, habang kumakanta at sumasayo yung mga bata, doon, pwedeng maghagis ng pera yung mga nanonood, yung mga natutuwa, parang pamasko na nila. Papasok na po yung mga pastora.